Ashdal here and welcome back to my TV channel! For those who haven't subscribed yet, don't forget to subscribe and click the bell button para updated kayo sa mga bago nating videos dito lang sa Moon TV. And also, pwede nyo din akong i-subscribe sa aking personal YouTube channel. Just search for Ashdal! It's been a while guys since our last video. But for today's video, we will be talking about the types of VIP and how to unban here on Bigo. Dito sa Bigo, meron tayong mga tinatawag na VIPs or mga SVIP. And etong mga to ay pwede nating i-purchase using cash or diamonds. First, we have the Swordsman. So, etong Swordsman, pwede natin itong i-purchase worth 240 diamonds pag first time natin. And pag nag-renew tayo, worth 80 diamonds na lang siya. Next, we have the Knight na pwede nating i-purchase for worth 2,400 diamonds pag first time nyo. And pwede na naman natin ito i-renew for just 1,000 worth of diamonds. Next, we have the Viscount na pwede nating i-purchase pag first time natin for worth 12,000 diamonds. And pag nirenew natin ito, ay worth 4,000 diamonds na lang. We also have the Count VIP na mapapurchase natin for 49,000 diamonds. At pag nirenew natin siya ay 16,000 diamonds. And for our last and the highest VIP here in Bigo, we have the Marquee na mapapurchase nyo lang for worth 200,000 diamonds. And for renewal, you're just gonna be paying 60,000 diamonds. Alam nyo ba na hindi lang pag-purchase natin pwede makuha tong mga VIPs na to? Pwede din natin tong makuha by gaining the top equivalent currency kung nasa ang country tayo. Magsa-start tayo from 0 level to level 7. Ano nga ba yung mga benefits ng pagiging VIP or SVIP dito sa Bigo Live? So, for SVIP and VIPs, pwede kayong magkaroon ng mga amazing effects or entrance effects, mga pendants, na makikita nyo sa accounts nyo. Depende na lang sa pag-help nyo sa mga users ng Bigo Live. Marami pang pwedeng maging benefits ang pagiging SVIP. Pwede nyo ma-help yung mga supporters na maglagay ng different effects sa kanilang profile para magkaroon sila ng mas mataas na exposure at makagain ng mga supporters dito sa Bigo Live. And also, pwede din kayo makapag-change ng name ng gifts. Depende sa mga na-earn yung points or sa level ng points na meron kayo bilang isang SVIP. And last, pwede din kayo makapag-unban ng mga nababan dito sa Bigo. Gaya nga ng nasabi ko, oo, pwede tayong mag-unban bilang isang SVIP ng mga users na nababan dito sa Bigo. Dito sa Bigo, hindi may iwasan na ang ma-experience ang maban. Pero, if meron kayong kakilala, especially sa mga users dyan na nakaka-experience maban, if may kilala kayong SVIP, pwede kayong magpa-unban dahil privilege sila sa pag-unban dito sa Bigo. Ang pag-unban dito sa Bigo is dapat safe country kayo ng SVIP at ng taong naban dito sa Bigo para pwede kayong may unban agad ng isang SVIP. Again, pag na-experience nyo guys, sa mga users dyan ang pagka-ban, i-approach nyo lang ang SVIP na kilala nyo, pero dapat same kayo ng country and better na i-approach nyo din ang inyong mga managers. Alright, I think that's it for today guys. Hope may natutunan naman kayong bagong tips about Bigo sa video na ito. Don't forget to like, share, and subscribe if nagustuhan nyo to. And magkita-kita tayo ulit sa ating next video. Happy live streaming!